pag-aaral, hawak kamay nating simulan. Magulang pamahalaan, nakikiisa lumalaban sa kinabukasan ng kabataan. Tara na, halika na, aral na, kabataan, Santiagueño, hasain ang talento, buksan ang isip at puso, upang matuto tayo, kabataan, Santiagueño, handa sa pagbabago, di papatalo sa makabagong hamon ng mundo. Mga guro, ngiti ang dala sa isang pangarap sama-sama para sa bukas na masaya. Dahil ako, ikaw, tayo, guro sa batang Filipino, sabay-sabay asenso. Tara na, halika na, aral na, kabataan, Santiagueño, hasain ang talento, buksan ang isip at puso, upang matuto tayo, kabataan, Santiagueño, handa sa pagbabago, di papatalo sa makabagong hamon ng mundo. Halika na, tayo nang mag-aral, maayos na learning space, sa bahay ay buksan, kaligtasan, tiyak na maaasahan. Gurong mga bata, tiyak ang daanan magkaalaman, kabataan, Santiagueño, hasain ang talento, buksan ang isip at puso, upang matuto tayo, kabataan, Santiagueño, handa sa pagbabago, di papatalo sa makabagong hamon ng mundo. Kabataan, Santiagueño, hasain ang talento, buksan ang isip at puso, upang
pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, sa sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mo pagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang lang matawad mo'y tagumpay na nag-iindig, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidinig, lumalang araw ng walhati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang hinigaya na pagkay ibang amin, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Sa pumapagpalang umaga sa ating lahat at welcome po sa ating pong tinig ng bayanihan dito sa SDO Santiago City. Ako po ang inyong lingkod, Marfil Dulay, ang siyang tagapagdaloy ng ating programa sa umagang pong ito. At bago po ang lahat, I would like to greet everyone the best morning po sa ating lahat. And sa ating pong mga kararating lang, open po ang ating YouTube channel para sa inyong mga comment. You can just type in your name, your school, so that we can greet you from this platform po. So welcome po sa ating programa, ang MMK 3.0 na po tayo, Mag-aaral, Magulang Kapartner 3.0 sa bagong normal sa edukasyon. I have with me our DRRM coordinator and our education program specialist ng SDO Santiago City, Sir Josh Modumo. Hi sir, good morning. Yan. So, while waiting for Sir Josh, ayan Hello, siya. sir. Sir, good morning. Good morning po sa lahat po ng mga tagapanood po natin. So, this morning, I would like to greet lang muna Sir Josh yung ating pong mga first This morning, early bird. I believe estudyante siya, si Aaron Janelle. And then, ating pinakaunang head na present sa ating program, which we are going to give an award po later, Sir Josh, si Ma'am Christina Batayan ng Santiago East Central. Morning, ma'am. First present din po sa atin ngayon si Ma'am Amelia Vergonia, Sir Joy Gabriel. We have Sir Gary Mendoza, Ma'am Chitrebuka. Yan. So, present po sila ngayon sa atin pong program this morning. Sir Josh, ano bang inaabangan natin sa umagang ito? Kasi we have, I guess, a program for this morning and a program this afternoon. Pero pareho ding part siya ng MMK 3.0. Yes po, Sir Marfil, definitely para po sa umagang ito, kaabang-abang po ito dahil po muli pong nagbabalik po sa araw po na ito para po sa episode po natin ng MMK 3.0. Ang isa po sa mga naging speakers na rin po natin during time po na nag-start po tayo ng ating MMK. She is none other than Miss Yang po, a registered psychologist po. So today po, Miss Yang will talk about self-care later. So sa lahat po na ating mga televiewers, sa ating mga parents, sa ating mga learners, teachers, school heads, and of course, partner agencies, makakatulong po itong topic na ito sa araw po na ito kasi definitely ito po yung posible nating maging sagot on how to overcome po, how to surpass po this pandemic. Yan, tama yun, Sir Josh, no? At for the longest time, I think naging bahagi na talaga ng programa ng Tinig ng Bayanihan ng MMK 3.0. Pangatlong yugto na nga ito ng ating pakikipag-ugnayan sa ating mga mag-aaral, sa ating mga kaguruan, sa ating mga partners, sa ating mga magulang field. At tulong nga din po tayo, Sir Josh, especially sa pagpapakayag ng mga mahalagang bagay about sa mental health. Hindi lamang yon kundi yung proper guidance sa pwedeng maibigay ng ating mga magulang sa kanilang mga anak habang tayo ay naglalayag sa bagong normal sa edukasyon. Yes, tama ka doon, Sir Marfil. At syempre, hindi lamang po tayo sa mental health papasok. Meron din po tayong topic this afternoon about ensuring po the safety po in our school. Considering po na pumapasok pa rin po tayong mga teachers sa ating mga schools, so kailangan po nating masiguro how po ba natin masisiguro yung safety po natin. So what are the possible ways po just to ensure po yung safety po natin, especially pag dumating na po yung oras o yung tamang panahon na babalik na po tayo doon sa dating normal natin na meron po tayong face-to-face encounter with our learners.
Yan, Sir Josh. And syempre, hindi rin natin makakalimutan na parte rin ng MMK 2.0 yung ating physical fitness. Tama ba, Sir Josh? Kung saan Yes. nagpakita pa nga kayo ng hindi lang Zumba yun eh. Kung hindi ako nagkakamali. I think parang yoga yung itinuro natin nung MMK 2.0. So, ang approach Yes. talaga natin dito ay holistic. Tama, Sir Josh? Yes, holistic po talaga siya. And regarding po dyan sa ating holistic approach po, makakaasa po kayo na sa susunod pa po nating mga MMK ay mas marami pa po tayo mga physical fitness exercises po na ibibigay po sa inyo. Of course, we will be inviting again one of the Zins rather po sa DepEd, and he's none other than Sir Julius po Garabiles. Ayun. And then of course, ang dami rin nating mga nakasama dito. Just looking back from episode 1 hanggang 2, Sir Josh, nakasama natin yung mga undersecretaries din po natin sa Department of Education. Ang ating pong mga regional directors, nakasama na rin po natin sa ating MMK 1 and MMK 1.0 and 2.0. So talagang star-studded ang ating programa sa MMK, Sir Josh. Yes, Sir Marfil. And we will, syempre, hoping po tayo ulit na possible pa rin po nating ma-invite si Yusek Tonisito Umali po, our Undersecretary po for Partnerships, sa susunod pa po nating na MMK po natin. Tama, Sir Josh. Malay natin sa ika-5 yugto or ika-4 na yugto ng MMK ay baka si Secretary Liling na mismo ang ating makasama sa podium na ito. Hindi malayo, di ba, Sir Josh? Pwede po nating subukan kung sakasakali man, di ba? Napakalaking pribilehiyo po na tayo po ay pauunlakan po ng ating secretary sakali man po na maimbitahan po natin siya para po sa ating MMK. Yan. At syempre, Sir Tama, Sir Marky, Josh. oo, nagpapasalamat po tayo kasi every time po na inilulunsad po natin ang MMK mula po doon sa unang MMK po natin noong August hanggang sa MMK 2.0 at ngayon po ay nasa 3.0 po tayo. Nagpapasalamat tayo kasi andyan palagi po ang ating mga school heads, ang ating mga teachers, learners, parents, and partner agencies po na talaga naman pong sumusubaybay po sa atin. Tama. Kahit nga naman na hindi tayo medyo nagkakaroon ng face-to-face na pagkikita, naging paraan na rin ang ating MMK para maabot natin lahat ng ating mga mag-aaral, ating mga magulang sa field, and ating mga kapartners sa education, lalong-lalo na sa bagong normal. Yes, Sir Marfil. So sa At inyo pong syempre, lahat na nakikinig at nanonood, maraming salamat po for tuning in and for staying with us mula po noong MMK 1.0 hanggang MMK 3.0. yan. At syempre, Sir Marfil, hindi rin po magiging posible po itong ating MMK program na magulang, mag-aaral at kapartner sa bagong normal kung wala po ang suporta, ang direksyon na ibinigay po sa atin ng ating Schools Division Superintendent na si Madam Cherry Ramos, and of course, our Assistant Schools Division Superintendent, Sir Jonathan Fronda. Tama, Sir Josh. Without their support, this activity or program ay hindi po magpo-push through. Yes, Sir Marfil. Maraming salamat po for our very supportive and loving na ating mga heads sa Department of Education Schools Division of Santiago City. I know Yes, they are sir. watching. Yes, Sir Watching Marfil. in. Yes. At syempre, yung ating mantra na SCTEX talaga is makikita mo po talaga natin na makatotohanan po ito kasi hindi lamang po ito as God po. Kasama din po natin today po ang ating mga kasama po sa CID, headed of course by their chief, Madam Janet Bautista. So meron din po tayo mga speakers today from the Curriculum Implementation Division po. At ipapakilala po yan sa atin later po ni Ma'am Janet. Yes, talagang jam-packed ang ating activity for this morning hanggang mamayang hapon, hindi lamang sa ating mga guro, pero pati sa ating mga mag-aaral at mga kapartners sa education.
Yes, sir. And so I think, Sir Josh, uh, let us now welcome for his inspirational welcome and opening message ang ating butihing Assistant Schools Division Superintendent, Sir Jonathan A. Fronda. Hi, sir. Good morning po. Good morning, Sir Jo. Okay. Na-out. Parang, Nawala siya dito sa... oo. Meron sigurong technical difficulty. Ayan na. Ayan na si Sir. I-back to screen natin si Sir. Ayan. Sir, nawala ka. Oo nga, nawala. Kumusta kayo dyan, mga gwapong facilitator natin ng MMK3? Eh, hello, sir. Good morning po. Good Okay morning, Good naman sir. po. morning. So, anong gagawin ko? Narinig ko lang yung pangalan ko kanina. So, I will be going to give message na or what? Yes, sir. Revealing tayo. Message na po, sir. Message na po. Okay. So, thank Yes. you very much. So, for giving again the chance for us also to air our programs, activities regarding as far as SDO is concerned. So, thank you, Sir Marfield and Sir Josh, for giving this chance. Una sa lahat ay nais ko munang batiin ang ating parating, ang supi natin na nagbibigay ng inspirasyon sa atin, our guest speaker or our speaker na si Madam Marie Flor, that charge ng ating registered eye psychologist. Isa pa ay nais ko rin, I should like also to greet our very brilliant, an epitome of beauty, simplicity and elegance, SDS Ma'am Che, to our equally talented chiefs, we have here Madam Jai and Ma'am Fred, to Sir Aomat, na ngayon ay feeling niya beautiful daw siya ngayon kasi month celebration o Women's Month celebration. And then to all the EPSS that we have, our SDO personnel, lahat ng mga school heads po natin dyan na nakikinig, sa ating mga parents, especially sa ating mga learners, a pleasant and safety morning to each and everyone. Sobrang napakaganda itong programa na pinangunahan ng SDOD under the batonship of Madam Sherlyn with the collaboration of Sir Marfield and of course, especially to Sir Jos Modumo for spearheading this kind of activity. Congratulations for that, no? So, what you are doing, meron tayong 3 P's na nabubuo dyan. No? So, because of this activity, yung unang P ay yung tinatawag nating protection. No? So, mahalaga ang MMK, ang mag-aaral, magulang at kapartner, na mahatiran natin sila ng napakaraming impormasyon regarding sa protection natin sa panahon ng COVID or itong pandemya. So, as we all know, no, protection, kinakailangan natin talagang i-maintain ang ating katawan, gawin nating malakas, gawin natin siyang very, tawag nito, pwede niyang labanan ang anumang COVID na dumarating sa atin. So, kinakailangan talaga natin, no, yung pagiging healthy natin every now and then para meron tayong lakas na panlaban sa COVID. Maraming mga ways, no, so I do hope, no, yung speaker natin ay dinidiscuss ang mga paraan natin regarding this on how we will be going to combat, no, this pandemic. And of course, no, from this activity that you are doing, no, you are also discussing, no, how the parents, our stakeholders, no, they will be going to do necessary protection sa kanilang mga sarili. Oo. Another P na ginagawa ninyo dito sa MMK at ginagawa din natin, of course, yung psychological support. No? So congratulations again dahil marami kayong mga ini-invitean, mga speakers natin to share their expertise as far as psychological support is concerned. No? Andun yung dinidiscuss nila kung paano maging resilient, kung paano may strengthen yung ating pananaw sa buhay, bagamat meron tayong mga pandemic, no? Talagang napakahalaga nito, no, na iwasan natin, nabibigyan natin ng mga tips ang ating mga learners, ang ating mga stakeholders, mga parents, o lahat ng mga nakikinig sa ganitong programa. So, congratulations for that. And lastly, na P, yung tinatawag nating enhancement of yung partnership. So, because of this activity, MMK 3.0,
na-enhance natin yung partnership natin, nakukuha natin yung support ng ating mga stakeholders. So whatever program that we have in the Department of Education, it will be realized because of our continuous making of linkage, making of partnership and collaboration among other stakeholders, not only in our locals but even in the national arena. So to all of you, my friends, ating mga listener, so I do hope this another episode of this MMK 3.0 Mag-aaral Magulang Kapartner, you will still be learning more information, you will still be guided the many kinds of safety and health protocols and everything, so that we'll be going to adhere to the different laws and policies as far as COVID-19 is concerned. And with this, safety is not expensive, it's priceless. To all of you, good day to everyone. Thank you very much, Sir Joe, for that very, very inspiring po na words of number one, encouragement, inspiration, and challenge na rin para sa ating lahat, especially sa new normal in education during a pandemic. Thank you, sir. Totoo yung sinabi ni Sir Joe kanina that yung ating health, hindi siya expensive. It's priceless. Okay, it's the siguro pinakamagandang bagay na pwede nating ma-attain while we are still living ay yung magkaroon ng mabuting kalusugan or good health. Thank you very much, Sir Joe, for always inspiring us, for always giving us yung mga acronyms ni Sir Joe really gives us a direction and inspiration na rin, and how to do things, especially ngayon na kailangan natin ng mga ganong klase ng words of encouragement. Thank you very much again, our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Jonathan A. Ronda, for your message, sir. And of course, before we proceed, I would like to greet ulit yung ating mga school heads, ating mga teachers, ating mga mag-aaral na nakatutok ngayon sa ating MMK 3.0 Mag-aaral Magulang Kapartners sa Bagong Normal. And I have with me our coordinator and focal person and the program manager of the MMK Sir Josh Modumo. A little later, siguro makakasama natin si Ma'am Janet, the CID Chief, and of course, yung ating mga education program supervisors para sa ilang mahahalagang bagay na kailangan po nating malaman, lalong-lalo na kung paano mini-maintain yung ating sanitation, yung pagsasanitize, or yung to make sure that our modules are safe to be used by our learners, no? So i-discuss po yan mamaya ng walang iba kundi ng mga personnel sa Curriculum Implementation Division ng STO sa Santiago City. At syempre, makakasama din po natin this afternoon si Ma'am Yeng. Ilang beses na po natin siyang nakasama mula po nung MMK 1.0 at 2.0, and up until now ay makakasama pa rin po natin siya. Sir Josh? Yes, tama ka doon, Sir Marfil. So, syempre, very timely po ito, yung ating topic this morning. Kasi our education program supervisors po from the CID po, di-discuss po natin yan kung paano po natin masisiguro sa ating mga magulang na ang mga modules na ibinibigay po natin ay ligtas po para gamitin po ng ating mga anak. And of course, maliban po dito, maya-maya din po ay makikilala na po natin ang head po ng ating HNS po, okay, Health and Nutrition Section po ng Division of Santiago City. So siguro ito po yung unang pagkakataon na makikita niyo po siya ng live sa ating MMK, and looking forward of course na hindi po ito ang first at hindi po ito ang last rather na appearance po niya sa MMK, Sir Marfil. Tama, Sir Josh. At long last, meron na po tayong Medical Officer 3 sa SDO Santiago City.
At makakasama po natin siya at first time po natin siyang i-welcome dito sa platform po na ito. And hopefully, sabi nga ni Sir Josh kanina, hindi lang ito yung una, kundi marami pang mga pagkakataon kundi na makakasama natin ang ating medical officer. Ayoko munang pangalanan. Ayokong Yes. i-preempt. Ipapakilala rin naman natin siya later sa inyong Yes. I think nandito na rin si Sir Lito Balatan. We're still waiting for Ma'am Janet Bautista and the others na magre-report din po this morning. Sa ating Yes. mga mag-aaral, ano ba Sir Josh ang pwede nating gamitin or gawin, ipagawa sa ating mga learners na nakiki-join or nakikilahok sa ating program na yun so that mag-award din tayo at the end of the day, mag-award tayo ng Yes. certificate katulad ng ginagawa natin sa ating mga iba pang mga programa. Sir Yes. Josh? Maganda yan, Sir Morphil, kung meron po tayo mga awards and certificates and recognitions na maibibigay po sa ating mga televiewers. Of course, maliban po dito na hindi na ma-inspire po sila to watch, but of course, bigyan natin diin dito kung ano po yung learning po na po pwede po nilang makuha mula po sa ating program na MMK 3.0. Tama, Sir Josh. Ayan, so siguro magbibigay tayo mamaya ng question. Paggamit natin yung Menti, yung ginamit ni Sir kanina, pangalan ni Sir Roy, ating regional ITO. Magbibigay po kami ng tanong and then all you have to do is to answer it po and then we'll recognize po kung sino po yung mga nakakuha ng tamang sagot. Una, and then sila yung mga may tamang sagot po na i-submit Yes. sa amin. Thank you, Sir Josh. At I think, are we ready to introduce, Sir Josh, yung atin pong susunod na speaker? I think ready na tayo, Sir Morphil, at I think ready na din po siya. Parang kanina pa siya naghihintay para ma-introduce natin siya. Yes, yeah, tama. Okay. So, para po magbigay po ng updates, yes, sa mga programs po and activities po ng ating division office po through the health and nutrition section. Sige, Sir Morphil. Let us all welcome our Medical Officer 3, the new MO3 ng SDO Santiago City, Doc Alvin Agustin. Hi, Doc. Good morning. Welcome to sa MMK. Good morning po, Doc. Kinakabahan tuloy ako. Hindi ko kasi alam kung ano yung Doc. thank you, Sir Marcial. Thank you, Sir Sir George, for the invite. Good morning po kay Ma'am SDS at saka kay Sir SDS. ASDS. Hindi ko pa po lahat kayo kakilala kasi bago lang po ako sa division office. So, bigyan niyo pa po ako ng time to know you po. Ayun. To give you a brief overview of the health and the nutrition section po ng ating division office, this is in response to the DepEd Order number 28 series of 2018. Meron po kailangan po natin i-implement ang 2019 Oplan sa Kalusugan. So what is Oplan Kalusugan? Ang Oplan Kalusugan po is to promote and provide sustainable health programs through collaborative efforts with partners and stakeholders. Yan po yung pinaka-flagship program natin sa DepEd. Of course, this program is under the supervision, of course, of SDS and our ASDS. Tapos, ang pinaka-unit head po natin is the SGOD chief, si Ma'am Sherlyn. Tapos, ako po yung medical officer. Then we have a dental officer also, which is who is Dr. Lea Edroso. Then we have 3 nurses, Ma'am Precious Talosig, who is for the nursing service, Ma'am Cheryl De Luna for the adolescent reproductive health and the mental health coordinator, and Ma'am Cathy Derigue for the WINS and the school-based feeding program. Tapos, as per RA number 10-10-21 and the DepEd Order 21 series of 2015, meron nag-exist din po yung DRRM na pinangungunahan po ni Sir Josh Madumo.
So under po ng Plan Kalusugan, we have 6 flagships. Yun nga po, yung medical, ako po yung nangunguna doon. Tapos sa dental, si Dr. Edroso. Tapos sa nursing service, we have Ma'am Precious Talosi. Tapos yung 4 or yung 5 flagship programs, dinivide po natin sa 3 pong nurses. Actually, ang program po natin na ARH is in compliance po siya sa Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of 2012 at nagbibigay po tayo ng mga counseling services. Tapos ang school-based feeding program, ang minomonitor po natin dito is the nutritional status po. Ni-ensure po natin na wala pong stunted and wasted sa mga students natin. Tapos sa water, sanitation, hygiene in school. Water, ibig sabihin yung tubig natin. Sanitation, it's about cleanliness and disinfection. And hygiene, it's about our cultural and practices which is appropriate for our resources. Lahat po ng programs na to, they are guided by tools. Paano po natin minomonitor? Ito ay guided by the tools coming from the central office. So, ang tawag po nito, so what does the HNS or the Health and Nutrition Section do is that we provide policies, then we submit it to the SDS for approval or for recommendation. Tapos sila na po yung bahalang mag-implement kung applicable po o hindi sa ating setting. Yun lang naman po ang ang role ng HNS sa ating sa division office. Yan. Thank you, Doc, for for giving us siguro a bird's eye view of everything that we are doing sa HNS na, Doc. Ang dami rin palang work na ginagawa ng HNS. And I think na-note naman po ng ating mga viewers yung pong mga shinare ninyo, Doc. And again, welcome po sa SDO Santiago City and sa ating MMK sa Tinig ng Bayanihan. This will be the first but definitely will not be the last time, Doc, na magkakasama po tayo nila Sir Josh, nila Sir Jo, nila Ma'am SDS sa ating pong Tinig ng Bayanihan. Sir Josh, nasan ka na, sir? Ayan. And I think, salamat ulit, Doc. Thank you. Thank you. Sir Josh. Baptism of fire ni Doc Alvin. Opo. Sir Josh, bago tayo, kaunting tawag nito, kaunting commercial muna po tayo at magbabalik po tayo after this commercial.
Yan. So what we have seen ay siguro a glimpse no nung mga best practices po na ginagawa ng STL Santiago City in the new normal situation in education. Ito po ay na-recognize po ng ating DepEd Central Office, and actually the DepEd Central Office ay nakicommunicate po kay Ma'am Cherry, kay Ma'am SDS po regarding po sa ating mga best practices po. And because of that, yung pinakita ko pong video sa inyo, napili po ang SDO Santiago City for a feature, para ma-feature po sa DepEd Philippines. Yan. So nakita po natin doon yung lahat po, parang in a glance nakita po natin yung mga best practices po na ginagawa ng SDO Santiago City to address po yung quality of education still in the new normal. Sir Josh, are you still there? Yan. So at this juncture, ladies and gentlemen, we are truly blessed to have with us, sabi nga po natin, this is a partnership Yes, sa Sir Marfil. education. Sa SDO Santiago City, we are very fortunate to have, despite of their very busy schedule, kasi most of the time po monitoring and supervision ang ginagawa po ng ating mga magagaling and competent na education program supervisor. Some of them are school heads now. And we are very fortunate to have one of them to report on the best practices din naman na ginagawa ng SDO Santiago City, especially sa pagpapanatili ng cleanliness or sanitation or disinfection, and ano yung mga ginagawa ng SDO Santiago City in terms of curriculum implementation. So we have this morning, ladies and gentlemen, allow me to introduce our Education Program Supervisor in Edukasyon sa Pagpapakatao, our very own Dr. Stelito Balatan Jr. Hi, Okay. sir. Good Hello, morning good po. morning. Good morning to one and all. Morning, Good morning to sir. all viewers. Magandang umaga, mapagpalang umaga sa ating lahat. Yes, Sir Marfil? Yes, sir. Ready na po ba kayo to ano po, share kung ano yung mga practices po natin, especially ngayon in the new normal? At ano po yung mga ina-expect po ng ating mga learners, ng ating mga magulang from SEO Santiago City, especially sa pag-deliver po ng mga learning modules po natin, and yung pagpapanatili po na or to ensure na yung ating mga learners are still learning. Yeah, Ayun, sir. oo. Yeah, according to the topic given by you, by the Department of Education, ako ay papabatid ng tungkol sa kung ano na ang ginawa, kung ano na ang natapos ng Curriculum Implementation Division ng SDO Santiago City. At ito ay ang hinggil sa Basic Education Learning Continuity Plan ng kagawaran ng Santiago Division, Sir Marfil. Regarding sa kahandaan ng ating kagawaran sa pagtugon sa mga kinakailangan ng ating mga mag-aaral, ay yan po ay ipapaalam din sa atin ng ating kasama na si Sir Ben Santiago after my part, no? Sir Marfil. Si sir, go ahead. Ano pa po yung mga pwede po nating ma-share this morning po na mga preparation siguro na ginagawa Start na ba si ako? Yes, sir. Kayo na po. Ganun ba, dire-diretso na? So, Yes, sir. paano, paano ko i-present tong aking PowerPoint? Meron Ito, kayong share. share, sir. Opo. Share po. Okay. Okay. So, start na tayo. As in, Yes, simulan sir. na tayo, Marfil. Sir Marfil. Opo. Start na po tayo. Okay. Okay. I'll be on the background, sir. Tawagin niyo lang po ako if you need assistance, sir. Application with your entire screen. Ako. Share. Yes, sir. Share. Ay, open ko muna ito.
Okay. So, yan. Okay. Na-click niyo na, sir? I Yeah. think wala pa, sir. Mag-appear kasi sa akin dito. Ayan, okay, okay na, sir. I'm gonna share Meron. your screen, sir. Opo. Punta po kayo sa inyong PowerPoint presentation, sir, if meron. Okay na Ah, yan. hindi, sir. I-click niyo po yung PowerPoint ninyo, sir. Nasa, ayan. Tapos paki-maximize, sir. Ito, yung... Ay, slideshow. Ayan. Sige, sir. Again, sir, I'll be on the background, sir. Yan, okay na ba, Sir Marfil? Yes, sir. Nakikita na po. Okay. So, again, maalab at pagpalang araw po sa ating lahat. Ang inyo pong lingkod ay si Mr. Lito Banatan ng Curriculum Implementation Division, SDO Santiago City. Kami po ngayon ay magpapakita sa inyo ng updates, no, regarding po sa Basic Education Learning Continuity Plan ng kagawaran ng SDO Santiago City. So if you will remember, no, it was already presented 2 months ago, 2 to 3 months ago, regarding dun sa plano po ng ating kagawaran sa BELCP. This time, ang aming gagawin ay ipaalam sa inyo kung ano na po ang nangyari, ano po mga aktibidades na naganap mula noong nagawa ang BELCP ng SDO Santiago City. Okay? So, binabalikan po natin ang battle cry ng ating mahal na Secretary Briones Magtolis tungkol sa edukasyon, no, sa kabila ng pandemya ng COVID-19. Ang sabi po niya ay education must continue. So yan po yung kanyang battle cry. Okay? At lahat po ng mga kaguruan, lahat ng mga opisyales ng Department of Education ay dinadala po ito, ibinabandila po namin na ang edukasyon ay kailangang hindi huminto sa kabila ng pandemyang ito. No, patuloy tayong maglingkod, ayaw nating mabakante ang ating mga bata at gusto nating ang kanilang edukasyon ay patuloy pa rin. So, kanya't ang ginawa po ng kagawaran ay nagplan po ng kaparaanan upang may patuloy po ang pag-aaral ng ating mga kabataan. So ito yung tinatawag nating Basic Education Learning Continuity Plan. At ito po ay mangyayari sa calendar year ng 2020, school year 2020-2021. Okay, sinasabi po niya ay ang mga sumusunod. Education is a basic human right. As such, education must continue even in the middle of pandemic. So yan po ang naging legal basis ng ating Secretary Leonel Magtolis Briones upang magpatuloy nga ang ating ang edukasyon sa Pilipinas, sa ating bansang Pilipinas. Anchored from the Department of Education's Master Basic Education Learning Continuity Plan, this BELCP is translated into a model that takes into consideration the unique geographical, social, and political landscape of Region 2, while conscious of the threat brought about by COVID-19 and the need to continue the delivery of basic education to the youth, the health, safety, and welfare of the student, teachers, non-teaching personnel,
and officials of DepEd in the schools division at the regional office is a foremost priority. Okay? So ang kanyang kautusan ay nagmumula po sa central office down to the smallest unit ng education at yan ay ang mga barangay schools. Okay, paano nga ba nagawa ito? No? Hindi ho tayo makakapagpuli ng maayos, kailangan hong makita rin po natin kung paano nga ba na-craft, paano ba nakarating tayo dito sa BELCP. Okay, so in support to the call of education must continue by the DepEd Secretary Lenore M. Briones, Schools Division of Santiago City, no, conducted consultative forums, no, various surveys to ascertain the modes of learning applicable for all the learners in the city, and at the same time, putting into primary consideration their health and safety. Now, the crafting of the BLCP has considered the importance of teachers, training and capacity building, activity of the school heads and division supervisors in providing technical assistance to teachers in the field, especially on the new normal setup. Process can be summed up with the following procedures. Okay? So, bago po nagsimula ang crafting ng BLCP ay ang lahat po ng division ay nagpulong-pulong, nag-usap, no, nag-float ng surveys para makuha po ang tunay na picture ng bawat division sa kanilang respective lugar upang ma-solve, no, mabigyan lunas, no, appropriate, no, solutions sa bawat pangangailangan ng bawat mag-aaral sa kanilang respective locations. At ito po ang nangyari. Una ay nagkaroon ng consultation for internal and external stakeholders. So nagtawag po ang kagawaran sa kanilang kani-kanilang lugar, no, sa buong Pilipinas at kinonsulta kung ano nga ba ang dapat gawin upang makatugon tayo sa ganitong problema na ating kinaharap. Okay? So pagkatapos po ng consultation, second step po ay structuring of surveys based on consultation. So ayusin na po yan at titignan kung paano ilalagay sa bawat pwesto, no, ang mga napag-usapan. Okay, based from the local priorities ng bawat lugar. And then, third step is analysis of the result of survey. So kapag naayos na po yan, pag-aaralan pong mabuti ng kagawaran kung ano po yung karapat-dapat, no? Karapat-dapat na gagawin. So, i-analyze pong mabuti base sa kung ano po ang kinalabasan ng survey. And second to the almost crafting of BLCP ay planuhin, no? Magplano and craft. Kung naayos na po yan, hindi lang po tayo nailabas sa survey, but more so, no, mag-iisip din tayo ng ilang mga interventions if ever na may issues and concerns sa kasalukuyan sa pagganap ng mga naplano, ng mga activities para sa pagpapatupad ng edukasyon sa bawat locality. So dapat ay may interventions din. Okay? And lastly, of course, pag buo na ang picture ng mga data, buo na ang data na kailangan sa paggawa ng BLCP, ayan. So ang last stage ay yung mismong workshop, no, development of the division BELCP. Okay? So Basic Education Learning Continuity Plan. Alright. So ito na po ang naging halos kabuuan
ng BLCP ng SDO Santiago City. Okay. So COVID-19 has become a catalyst for educational institutions to search for innovative solutions in a relatively short period of time. No? This condition has certainly caused a degree of inconvenience, but has also prompted educational innovations relative to the delivery of instructions, supervision, monitoring, and evaluation of the implementations of DepEd programs, activities, and projects for the continuity of quality, accessible, relevant, and liberating basic education. This basic education learning continuity plan update is in response to the battle cry of the Department of Education on evidence-based planning and decision-making. It wills together the results of the various initiatives and ascertain the level of effectiveness and efficiency on the measures in place in the grassroots level in advancing education in the new normal. Plans contained in the BLCP are tested, no, vis-a-vis the actual scenario perceived in the data gathered in this update. Okay. This update also highlights the partnership forged between the SDO and the city government through series of meetings and consultations which ratified the provision of various learning materials and gadgets in aid to the promotion and assurance of education continuity through the select learning modalities applicable for the city of Santiago. Also, highlights, no? This update also highlights the partnership forged between the SDO and the city through the series of meetings and consultations which ratify the provisions of various learning materials and gadgets in aid to the promotion and assurance of education continuity through the select learning modalities applicable for the city of Santiago. Also, the initiative in place in the SDO in relation to health and safety protocol. So, making sure that this BLCP as cascaded ay tinitignan, no, to the optimum ang safety, no, following, adhering to whatever the IATF provisions regarding standard protocol sa safety protocols ng ating mga teachers, ng mga DepEd officials, at lalong-lalo na ng mga mag-aaral sa SDO Santiago City. Kailangan din pong malaman natin bago tayo mag-proceed sa kung ano ang nangyari na sa SDO Santiago ay ang ilan nga ba ang kinikater ng SDO Santiago City na schools, no? Sa elementarya po, meron hong 39 schools. Okay? Right? So 39 public schools. Sa junior ay may 9 at sa senior sa junior with senior high school ay may 8. Okay? So a total of 41 schools. Okay? Yan, napakalit po. Konti lang po ang ating number of schools kumpara sa mga other divisions. Ilan naman po ang mga kaguruan sa SDO Santiago City? A total, no? Meron po tayong 1,069 teachers, no? Broken as follows. So, sa elementary, 657 pong kaguruan. Sa secondary, 404. At sinama po natin ang mga kaguruan sa alternative learning systems. Ito po yung mga teachers na nagke-cater sa mga out of school youth
and adult. No? May 4 pong uh, learning center, no? Ang SDO Santiago City na matatagpuan po. Una ay sa North Central School, sa South Central School, sa West Central School, at sa East Central School. So again, a total of 1,069 teachers. Ano pong mga modalities ang ginamit po, no, na napagkaisahan ayon sa survey sa SDO Santiago City? Una po ay ang distance learning. Ano po ba ang distance learning? Ang distance learning, this refers to a learning delivery modality where learning takes place between the teacher and the learners who are geographically remote from each other during instruction. This modality has 3 types. Okay? Ito po yung unang kaparaanan sa distance learning. First is modular distance learning, okay, MDL. Online distance learning, okay, and television radio-based instruction. Okay, ano ho itong modular distance learning? This involves individualized instruction that allows learners to use SLMs in print or in digital format, no? Whichever is applicable in the context of the learner. And other learning resources like learners' materials, textbooks, activity sheets, study guides, and other study materials. No? Learners access electronic copies of learning materials on personal computer, tablet, no? Or smartphone, CD, DVDs, USB, storage, and computer-based application can all be used to deliver e-learning materials, including offline ebooks. No? The teacher takes the responsibility of monitoring the progress of the learners. No? The learners may ask assistance from the teacher via email, via telephone, text, or messages, no? And so forth. So, where possible, the teacher shall do home visits to learners needing remediation or assistance. Any member of the family or other stakeholders in the community need to serve as para teachers. Yan po. Yan. So ganyan po ang magiging flow, no, ng modular distance. Later ay mas makikita nyo po kung paano nga ba dumadaloy ang modality na ito, ang modular distance learning. Second ay itong online distance learning. No? This online distance learning features the teacher as facilitator, no? Engaging learners' activity, participation to the use of various technologies, access to the internet while they are geographically remote from each other during instruction. The internet is used to facilitate learner-teacher and peer-to-peer communication. Online learning allows live synchronous instruction. It requires participants to have a good and stable internet connection. It is more interactive than other types of distance learning, and the responses are in real time. The learners may download materials from the internet, complete and submit assignments online, and attend webinars and virtual classes. This practice effectively by using a learning management system or related technologies. The DepEd Commons and DepEd Learning Resources portal fall in this category. Okay, so itong online distance talaga ay kailangan ay malakas ang ating internet connectivity. So far sa ating community sa Santiago City Division ay per feedback ay mukhang okay naman po ang services ng ating mga providers. Maliban lang po kung medyo dito po sa city proper, itong pong mga eskwelahan na narito sa
kalagitnaan ng syudad ay wala pong hindi magandang feedback na naririnig kami regarding sa internet connectivity. Kanya nga lang sa mga malalayo na lugar, katulad ng sa mga boundaries like Luna and all other barangay, all other elementary schools na totally talagang malayo, ay may konting glitches na nangyayari. But so far, generally, mukhang maayos naman ito. Ito po as per read just a while back, ay ito yung pinaka maganda na pamamaraan ng pakikipag-usap, no, delivery of instruction dahil live po ito. Okay? Next is TV, radio based instruction. This TDRBI utilizes SLMs converted to video lessons for television-based instruction and SLMs converted to radio scripts for radio-based instruction. Distance learning modality is viable for independent learners and learners supported by periodic supervision of parents or guardians. The challenge will be in dealing with learners not capable of independent learning. This is the subject of further discussion within DepEd and with partners and parents. Okay? Ito yung medyo dapat ay sinasabi nilang yung bata ay medyo advanced, medyo ang level nito ay medyo mataas-taas para nang mas maka-get siya kasi ang facing ito ay dire-diretso. Ano po? Dire-diretso po ito. So, but at any rate, no, ito pong TV radio-based instruction ay maganda sapagkat pwede itong i-replay, no? I-replay kung meron siyang kopya of the material. All right? But sa ngayon ay the SDO Santiago is now planning to let this be in a gadget ba ang tawag doon? A unit, no? USB, flash drive ang tawag doon, USB. Flash drive at mailagay na lang ito sa mga ibinigay ng ating LGU na mga tablets at doon na may store if possible, no? Kasabay na rin ata ng mga modules na ibibigay every time that these modules be given, no? Given to the learners. Hindi ako masyadong maalam tungkol pa dyan, pero by sooner or later ay aming pag-aaralan yan at magiging maayos na po ang delivery ng modules at even delivery of TV radio-based instruction. But actually later makikita nyo na ang SDO Santiago ay minaximize po ang services ng halos lahat ng radio station sa Santiago. Later makikita nyo po kung ilang radio station ang aming kinontrata para ma-deliver, no, ng maayos, ibigay lahat ang kung ano ang para sa mga mag-aaral. Ito na po yung process flow na nangyayari sa bawat modality. Okay? Dumako muna tayo sa online. Alright. So, unang phase ay ang preparation of course. Okay? So una, the teacher plans for the lesson. Laging yun naman. Hindi pwedeng hindi gawin ito ng bawat kaguruan. Magplano. Magplano tayo para sigurado. Okay? So second step is prepares materials for the lesson. Alright. So kapag na-conceptualize natin yung gagawin natin, ihanda na po
no, inihahanda na po ng mga kaguruan ang mga materyales na kailangan, either be to buy in video or PowerPoint presentation. Then second to it is gagawa siya ng link, no? At ito ay ipapasa niya, no, sa mga learners niya. Okay? Ipapasa niya sa mga learners niya itong link na ito. At after that, kapag nakasigurado na siya that 100% lahat ng kanyang learners ay na-receive na ang link, no, ay bago siya magsimula, of course, it's just but part, no, na ng teaching and learning process, na una ay mag-check muna ng attendance. Okay? Okay. So this is, remember, this is online, this is live, ano? Okay. So mag-check siya ng attendance. Then, of course, before the teacher will start the lesson, making it sure na okay ang audio, no, at video. Tatanungin po ng teacher kung siya ba ay naririnig, malinaw ba, kumusta ang dating niya. Okay? And then kapag okay na po, ay the teacher will now set, no, class rules, no? Kailangan mapaalalahanan ang mga mag-aaral niya na ito yung dapat nilang sundin habang sila ay nagtaklase via online. Okay? Na wag naka-unmute kapag hindi siya magsasalita, and all other provisions na dapat nilang sundin during online class. Okay? And then, present the lesson. No? May it be kung ano ang hinanda niya, video, kung PowerPoint, i-present na ngayon niya yan. Okay? Then after presentation, alright, so tatanungin kung maliwanag, ask the students any clarification from the presented lesson or any questions. And then pagkatapos niyan ay kasama lagi ang activity sa bawat lesson. So bibigay niya na yung kanyang activity, and after which ay kukunin niya na kung ano na ang mga performances ng mga learners. Okay? So pag nakuha niya ay again, no, it's just, no, a circle activity, no? Sa post phase stage ay magplano ulit, no, yung teacher for the next lesson, then prepare the materials, and then send the link to the learners para sa darating na mga lessons para sa mga kabataan, para sa mga mag-aaral. Okay, yan po ang flow ng online teaching modality. Dumako po tayo sa process flow para naman sa radio-based instruction. Okay, same procedure. Ano po? Magplaplano yung teacher, okay, for radio recording of the lesson. All right. Then kapag okay na, ay kanya na itong ihahanda, no, for recording purposes, no? All right? And then after na i-record po, all right, ay contact the knowledge bearer, no? Hindi na ho hindi na ho ito bago sa atin ang knowledge bearer, mga listeners, viewers. Ano po? And then distribution of the activity sheets, no, contact them for the distribution, tell them of what schedule, kung saan ang drop of points, saan kukunin. Then
kung alam na po nila ay i-record na po ito through either be through CP or in radio station. Okay? And then after which, finalizes the recorded lesson for airing. Ito pong dalawang activity ito, yung siyang talagang napaka-tedious. Okay? Kasi talagang maraming mga dapat tignan upang maging maayos po ang recording. Okay? So dito po talaga nagtatagal ang mga kaguruan sa pagre-record at finalization ng recorded lesson para sa airing nito sa radyo. Okay? So the inform learners through SMS, call for the scheduled airing of the lesson, and check if they have received the activity sheets. Yeah. So inform the students kung kailan ba ito may air sa radio, no? Sa lahat ng mga mag-aaral. Okay. So kung alam na po nila lahat, no? Ay yan na po. This is now the during phase, no? Sa airing phase. All right. So monitor the airing of the lesson. Okay? Hindi lamang dapat pag natapos mo na ay bahala na yung mga mag-aaral na makinig at mag-monitor sa kung ano yung facing ng kanilang pag-aaral. But of course, kailangan yung guro po namin ay nandun kanyang tinitignan, pinakikinggan pinakikinggan kung how is the flow of lesson being aired sa radio station. Okay? Ano po itong FOSS space? So, ang mga kaguruan po, sa kani-kaniyang learning area ay tatawagan po or tetextan yung guardians, right? To check if the activity sheets are properly answered. Yeah. So makikita niyo po yung effort ng ating mga kaguruan ngayon na talagang wala pong humpay silang nagtatrabaho, para lang ma-deliver ang education sa ating mga estudyante, sa ating mga mag-aaral. So instruct knowledge bearers to collect and retrieve activity sheets. So is naging kasunduan, kung naman ang naging kasunduan ay doon din ibabalik, okay, yung nakuha yung kanilang mga activity sheets na natapos sagutan ng kanilang mga anak at ibalik din ng mga knowledge bearer na ito sa kung saang lugar nila kinuha ito, whatever tawag dito, whatever arrangement na naging usapan ng teacher sa mga knowledge bearer. Okay? So receive the collected activity sheets and check by the teacher kung okay ang mga naisole, kung complete ba, right? At of course, bahagi ng aming mga trabaho bilang kaguruan ay i-record ang mga performances ng aming mga learners. Then, kung ano man yung may makikita man kaming kailangang iparating sa mga knowledge bearers, sa mga guardians, sa mga bata, kami po ay magbibigay ng feedback via text, via SMS, o whatever platform na makakarating po sa ating mga mag-aaral. Okay? Yan po ang flow ng radio-based instruction. Paano naman po ang offline? Okay? Kung meron po tayong online, gumawa rin po ng kaparaanan, ng estratehiya, sa kabila ng walang connectivity yung ating mga mag-aaral, ay meron din po tayong kasagutan dyan. At ang kasagutan po ay itong offline na sinasabi. Okay? Same procedure po. Unang phase ay magplaplano, plan the lessons for video recording. Okay? So
recording po ito, no? Then prepare instructional materials for video recording and activity sheets. All right? So dahil ito ay recording, no? Mag-ahanda po ang mga kaguruhan ng mga kailangang gamit para sa pangangailangan ng kanilang recording through video. Okay? So after which ay ire-record na po ng mga kaguruhan ang kanilang naihandang mga materyales, ang lesson na sa palagay nila ay appropriate, no? Para sa objective ng bawat lesson. Then finalize the video recording. Then kapag nabuo na po, naayos na at ready for delivery, ready for distribution, ay i-contact na po ng ating mga kaguruan, ang mga siyang kukuha, no? Ating mga knowledge bearer, no? For the collection of tablets. Ayan. So itong offline, no? Itong offline ang naging remedy para ito'y maisakatuparan ay ang presensya po ng isang gadget. At yan po ay ang tablets po na ibinigay ng ating butihing Mayor Honorable Joseph Salvador Tan sa mga mag-aaral. Okay? So ikukolekta po, no, ang mga tablets na ito upang doon po i-store ang mga finalized video lessons upang doon na mismo, no, i-install, right, ang mga recorded video instructions. Okay? Kapag na-store na po ito sa mga din po iyan ng ating mga knowledge bearer upang maibigay sa kanilang mga mag-aaral, sa kanilang mga anak. At doon po nila papanuurin, no, ang mga lessons na inihanda ng mga kaguruan sa bawat naitakdang linggo, naitakdang araw na pag-aaral. Okay, so during phase, the learners will now view, no, the video, the recorded video. And whatever instructions na nakalagay sa video recorded na yan, video lessons, ay sasagutan nila. No? Sasagutan nila. Of course, with the help, no, with the guidance of the para-teachers, guardians, okay? Kung sino man po ang nasa tabi ng ating mga mag-aaral. So, the teacher monitors learners for possible inquiries and troubleshooting. Kung may mga problema po, handa po, no? 24/7 po ang teachers dahil noon pa man ay ibinigay na po ng mga kaguruan ang kanilang contact number, ang kanilang platform accounts para maabot ang mga teachers nila kung meron pong mga problema, no, na lumabas sa mga i-distribute na recorded video lessons. Okay? So first phase po ay inform, okay, the learners to submit the activity sheets and tablets to the knowledge bearer. Same, no? Iikot lang po yan, no? Ibabalik, no? Ibibigay ang mga activity sheets, okay? Ito sa mga knowledge bearer for the teachers to once again collect, no? And, all right? And same cycle, okay? Ganun din po ang mangyayari. No? Same cycle. Ilalagay ulit, no? Maghahanda ang teachers, okay? At ilalagay sa gadget yung kung ano ang next lesson, no? As a lesson in yung katuloy na pag-aaral na dapat na gawin ng bawat bata.
sa kanilang respective learning area o subjects. Okay? Yan po ang proseso na nangyayari sa offline modality. Okay? Sa offline modality ay kailangan po na merong gadget na tablet. Pero ngayon po ay meron ding kino-conceptual, but I believe ito po ay nangyayari na yung flash drive, okay, na nire-record nila yung, this includes even yung radio-based instruction, nire-record yung recorded radio-based instruction sa flash drive at yun, inire-replay na lang ng mga bata yung mga lessons air out, no? Air out sa radio station. Okay? Nagkakaintindihan po ba tayo? Okay. Now, let's proceed po sa ibang medium, no? Ito naman po ay sa non-formal. Kung papaano na po ang nangyayari sa alternative learning system. Okay? Ito ay tungkol, no, sa modular modality na ginagamit ng alternative learning system. Ano po ba ang pagkakaiba? Ito po yung flow, classes flow sa alternative learning system. Of course, meron tayong preparation phase, the same phases, no? Tatlong phases din ang nangyayari, no? Preparation, during, and the post phase. So, again, ano, teacher will plan, no, on what lesson is to deliver, okay, and then kapag yan na yung kanyang dapat ibigay, ay i-preprint yung modules na inihanda. Kasama na rito ang mga activity sheets, no? And then, paghanda na po, again, ay inform the knowledge bearer for distribution. And then, i-distribute po ito sa mga learners by the knowledge bearer. Again, inuulit natin, meron din pong kung saan kukunin at kung saan din po i-distribute. Merong nakatalagang lugar kung saan po kukunin at i-distribute. Yan po ay in between the instructional managers, ito yung mga alternative learning system implementers at yung mga knowledge bearer nila. So, mahalaga po ang communication between the teacher at doon sa magiging siyang knowledge bearer ng bawat modules, ng activity sheets ng mga bata. Okay? And then, kapag po nakuha na ang modules and all other instructional materials para sa out-of-school youth and adult, no, ay siyempre kukunin na ito at pag-aaralan, ibibigay sa mga bata at pag-aaralan na ng mga bata ang lesson at kung ano po yung required activity for them to answer ay sasagutin po nila. Okay? And then after which, yan, kukunin ulit, no, ito sa mga learners, ibibigay ng mga learners sa mga knowledge bearer at itong mga knowledge bearer will now, no, bring this back to the drop-in points, okay? At doon din naman kukunin ng ating mga kaguruan, ng mga ALS implementer para i-check, no? I-record, okay? Okay? At whatever the findings, feedback
no? Magbibigay sila, provide feedback sa mga knowledge bearer, marahil, or directly to the out of school youth and adult learners. Okay. Next. All right. So ano po ang mga schools na nag-o-offer ng mga different modalities that you have just seen? Sa RBI plus modular, meron siyang radio-based instruction, no? At kasama na dyan ang hard copy of the modules. Lahat po, no, ng elementary schools ay gumagamit, no, sa ganitong modality. Okay? Sa secondary po, as of to date, no, wala pong modular plus RBI. But for ALS, lahat po ng 4 na CLCs ay gumagamit sa modality ito. Okay? Sa online plus modular, sa elementary, 4 po ang siyang nagpapatupad ng ganitong modality. At sa secondary po ay 2. I believe sa secondary, isa na riyan ang Rizal National High School at ang Santiago City National High School. Okay? Sa modular, no? Modular, this could be in printed or kotobi. Okay? 32 po lahat po ng elementary schools ay nagpapatupad po ng modality ito. Okay? At sa secondary din, lahat ay nagpapatupad din ng modular learning modality na ito. Okay? Sa elementary, out of the 32, ang gumagamit ng printed ay 17. Okay? At sa kotobi ay 15. So a total of 32 elementary schools. While sa secondary, wala pong gumagamit ng kotobi. May I be clear that this data is as of March 7. As of March 7 of this school year 2020-2021. Okay? Ano po ang mga lumabas na mga issues regarding sa mga modalities na aking nabanggit? Okay? So, nagtanong po tayo sa mga school heads, no? At itong mga school heads ay nagtanong sa kanilang mga kaguruan, ano ang mga nakita o mga feedback na kanilang narinig sa modality kanilang ipinatutupad. Okay, tingnan natin muna ang RBI plus modular modality. Okay, ano po ang mga issues and concern na lumabas? Una, sa RBI, parents' request of the parents who miss radio airing of lessons for replay. Hindi ho natin maiwasan ito na kung minsan sa dami po ng ating gawaing bahay, no, mga responsibilidad para sa pamilya, ay kung minsan ay nami-miss natin yung radio airing, no? Totoo na marahil ang ating pong mga anak ay nasa bahay, subalit kailangan kasi talaga ng gabay ng ating mga para-teachers, ng ating guardians, ng ating mga magulang, para nang mas maging kumpleto, mas maging maintindihan ng tuwiran ng ating mga mag-aaral, lalo na sa kinder to grade 3. Okay? Papaano po kung na-miss, no? Hindi naman nabigyan ng tuwirang gabay ang kanilang mga anak, no, sa pag-aaral. Ang ginawa po ng kagawaran ay, no, some of the scheduled on RBI are
are already aired on replay. So, ginawa po natin na ilan sa mga napag-alaman ng kagawaran na kailangang i-replay dahil sa may mga request na hindi nga ito na pakinggan ng mga para teachers ay inire-replay po natin yan sa radio station. Okay? Second, some lessons aired did not match with the modules distributed for the week. Ang mga schedule po ng ating mga lesson being aired out sa radio station ay katulad nga po ng nabanggit ko kanina na kailangan itong ipaalam sa mga guardians, sa mga learners kung kailan ang schedule nito. So alam po nila. Pero lumabas ho sa ilan sa mga issue, ito, no? Lesson aired did not match doon sa schedule na ibinigay ng mga guro. Ano ho ang ginawa natin to at least resolve the problem, the issues being aired out? Ang ginawa po natin ay disseminate to the field the schedule of airing of modules for the week. No? So, dati-dati kasi ay napag-alaman na po namin, ipinaalam na po namin sa lahat ng mga kaguruan na ang ipaalam, no? Ang ipaalam sa mga bata ay hindi lamang daily basis schedule, but instead ay isang linggo na. Yan po ang ginawa ng ating kagawaran upang mas maging advanced yung kaalaman ng mga mag-aaral sa mga scheduled time ng bawat lesson para sa bawat grade level. Okay? So disseminate to the field the schedule of airing of module for the week. Check consistency of the airing of scheduled lesson with that of the distributed module. Yan po ang ginawa ng ating kagawaran upang matugunan ang issue ito. Okay? Yan ay ang tungkol sa RBI plus modular modalities. All right. Now, let's proceed to online plus modular. Ano po yung mga lumabas na issues? Some learners could hardly cope with their online class due to financial constraints. Okay? So, ang ginawa po ng ating departamento ay teachers conducted synchronous online class once a week. Okay? And gave reminders, additional activities in a synchronous manner. Yan po ang ginawa. So, teachers scheduled as one online class sa bawat klase, sa bawat section na tinatawag natin, at give them reminders sa separate activity in a synchronous manner. Okay? Yan po. Secondly, students experience technical glitches due to slow internet connectivity. Ganito na po talaga ang nangyayari, hindi lang naman po yan sa Santiago, lalong-lalo na sa iba't ibang lugar. Ito po yung talagang parang normal na sa internet connectivity. But as mentioned a while back, ang Santiago po kahit papaano ay naniniwala ako na hindi ito gaano kalaking problema. May mga glitches tayo, but again, compared to others, totally pag nagkaroon ng problem sa connectivity as per information from other municipality, totally black out na sila. But while in Santiago, awan ng Diyos naman, kung may mga glitches, agad naman ay nakakabalik tayo sa connectivity. So, maliban dyan, ang ginawa pa rin ng kagawaran ay teachers. We instruct teachers to give reminders, additional activities in a synchronous manner to cater to the needs of the learners with internet
difficulty. So, inaalam po ng mga kaguruan kung sino ang mga learners na nagkaroon ng internet or technical glitches, no? Of course, sa pamamagitan ng call, maaari sa SMS, informing the teachers na wala na sila, no? Nawala sila. And then, based from that information data, no, babalikan nila yung bata to give additional activities, no, to the learners Okay. How about modular issues and concerns? Okay. Some learners found difficulty in dealing with subjects having numerous activity. Ano po ang ginawa natin? Teachers selected the most essential activities in compliance to academic ease. Okay? So, central office tall order to the regional, and the regional gave instruction to the division offices to cascade, no, the most essential learning competencies lang. Kanya, out from the hundreds of competencies stipulated doon sa dating curriculum guide, ay na-compress into a number of competencies, yung tinatawag natin mga essential competencies na lamang, no? In response to the memorandum of the department sa plano at kagustuhan na magkaroon tayo ng academic ease, no, para sa mga estudyante na nahihirapan, no, sa dami nga ng kanilang dapat sagutan sa mga activity sa kanilang bawat subjects. Okay? Malinaw ba? Naintindihan ba natin? Okay. So, namili ang kagawaran ng pinaka-essential, no, na mga competency na lamang upang mas mapagaan, no? At in the end ay maka-cope up itong ating mga estudyante sa kanilang bawat activity sa bawat subject. I cannot give you the exact order. I don't know if this is an order or a memorandum, and this is related to doon sa academic ease na sila. Later, time will come, one from the supervisor will discuss with you on whatever is stipulated in the project academic ease. Okay? Second, some obvious errors in the content of the modules, and it's even, no, sa answer keys. So ang ginawa po, lumabas po actually ito hindi lamang sa Santiago Division, but this props up nationwide, at ito po ay agad kinorek, no? Kinorek ng central office, no, down to even division offices. At ang sinabi ay to make it sure, no, to quality assure that before distribution, no, contents of the module are already double checked and that activities jibe with a given time frame. So this time, awa ng Diyos, mula noon hanggang ngayon naman na ata ay naging maayos na, no? Halos wala na kaming naririnig na mga pagkakamali, no? At hindi nagtutugmang kasagutan sa bawat questions na inilalabas sa bawat learning area.
Okay? Some students can comprehend lessons and instruction on their own. Yan, totoo po yan. No? Ang hirap talaga kasi kapag hindi face-to-face. No? Talagang lalabas na issue po ang tungkol dito. So ang ginawa po ng kagawaran ay weekly home guidance. Weekly home guidance. Strictly following IATF protocol. So we were advised, we were instructed to give instruction, no, to the teachers, okay, to if possible, no, my home visitation, but no, religiously adhering to IATF protocol. Okay? So mahirap po. Mahirap 'yan, kaya kailangan ay talagang sumusunod, no? Looking into assurance that yung teacher na ating pinayagang mag-home visit ay sumusunod talaga sa health standard. Okay? Ito po yung mga naging MOBs natin na truly ang modular plus RBI and TBI ay anyhow ay effective. Okay? So these are the following radio station that catering yung ating programa. So with the SDO's partnership with the local radio stations such as Life Radio, okay, yan po yung isa, DWET, all right, at ang DZMR. The radio-based instruction is continuously conducted and now reaching a larger scope through its partnership with DZMR, thereby catering to larger number of learners from nearby towns and municipalities. Narinig nga namin na even nearby municipalities, no, outside the SDO Santiago City are as well monitoring, no, monitoring this modality at sumasabay ata sila, no, sumasabay ata sila sa kung ano ang ginagawa, no, kung ano ang ine-air ng SDO Santiago City. Ang hindi ko lang alam kung paano ito, no, kung paano nila ginagawa, but they gave a pronouncement na they learn as well sa kung ano yung ibinibigay, no, ine-air out, ibino-broadcast ng ating mga station, contracted station. Okay? RBI is one of the learning modalities that suits the Santiagueño learners based on the conducted local survey. The RBI covers the lessons of learners in the kinder to grade 3. Ayan. So, we were even requested by one of the superintendents of other division na pwede bang kontrata na rin, no, makitandem sa ating programang ito, modular plus RBI and TBI. Okay? So in addition, through the DepEd TB learners of SDO Santiago City are enjoying lessons visually and auditorily with the guidance of parents and guardians. Learners who have access to internet connected their televisions to the YouTube channel of the Department of Education's DepEd TV, where initial videos for each grade level were uploaded and are currently accessible to learners, are also utilized in this modality. Okay, ayan. So, yan po ay ang sa modular plus RBI and TBI. Ito na po sa modular, no? Okay, so you can see clearly that the learners talagang seryoso at tuwirang sumusunod sa kung ano man ang nakalaan, no, nakasulat sa kanilang mga hard copy na modules. For the learners who do not have the radio and learning gadgets, the SDO has continuously intensified its commitment to reach them by operationalizing
and implementing the modular distance learning, featuring the use of self-learning modules in printed form. SDO Santiago City has empowered its teachers through various orientation on how to systematize the delivery of modules with the help of the knowledge bearers and in coordination with the local literacy council of barangay. Okay? Drop-off points were identified for each school, and the setting up of boxes where the modules will be dropped was instituted to cater to the learning needs of the learner. Okay, of the learner. So, may I just inform the viewers as well na itong mga boxes natin na kung saan diyan ilalagay yung ating mga printed modules, no? Oftentimes, every time na may retrieval, no, and distribution, lagi pong disinfect yan. That is isa sa mga basic activity or steps, given, instructed to the knowledge bearer, in collaboration with the barangay literacy council. Okay? So, making it point na lagi itong ating mga kaguruan na nire-remind, vice versa, either be yung ating barangay literacy council ang nagtatanong sa kaguruan at ganoon din ang kaguruan tinatanong kung ito bang ating mga boxes na kung saan inilalagay ang ating mga modules ay palagi ang nadidisinfect. Para naman ay malayo tayo, malayo tayo sa kinatatakutang virus na ito. Okay? So, ito rin naman po sa online and modular. So, one of the learning modalities that is implemented in the Schools Division of Santiago City is online and modular distance learning. In the pictures, nakikita mo yung guro, the teacher of Patol National High School, met her class via Zoom, via this platform, and had given her learners a specific tasks to do while discussing the salient points of the lesson and highlighting the essential parts of the module that our learners will be answering. Okay? That the learners will be answering. Makikita mo na talagang maganda sa totoo lang itong online so long na meron tayong malakas na connectivity. Okay? Ang pagkakaiba lang dito ay of course hindi face-to-face, but I believe this is one of the most effective delivery of education. Kahit papaano ay nakikita mo ang iyong mga mag-aaral at nakikita rin ng mga mag-aaral ang kanilang guro. At immediately, pwede silang makapag-raise ng kanilang question, mai-clarify yung kanilang agam-agam na mga issue na gusto nilang iliwanag ng guro sa kanila. Ang maganda rito, while online, yung hard copy of the module. Okay? Kanya nga lang ay as mentioned, as you have seen this in this PowerPoint, as a secondary, dalawa lang po ang gumagamit sa modality ito. Dalawang schools lang. One is Rizal, and I believe the other one is Santiago City National High School. So learners who have internet connection participate in a scheduled online class, the teacher providing, clarifying, and discussing the important features of the modules distributed to the learners. Okay, the online class also serves as one of the avenues from which learner gets updates from teachers and receive discussion points. Yeah. How about yung RBI Live? Yeah. With the SDO's partnership with the local radio stations such as Life Radio, DWET, and DZMR,
Implementation of radio-based instruction is continuously conducted in catering to the needs of learners with the aid of their parents and guardians. RBI is one of the learning modalities that suits the Santiagueño learners based on the conducted local surveys. The RBI covers the lessons of learners in the K to 3. Okay? Yeah. Maswerte po ang Santiago sapagkat sa Santiago po ay meron tayong mga radio stations. No? Sa kabila, ibang municipality po ay bilang lang po na kung saan ay meron silang nearby radio stations. Okay, so the Department of Education, no, ay nakiusap sa LGU, all right, na tumulong, no, sa kung papaano, no, maka-avail, okay, at magamit natin ang presensya ng mga radio stations sa Santiago City Division. Okay, with the SDO's partnership with the local radio stations as Life Radio, DWAT, and DZMR, implementation of radio-based instruction is continually conducted in catering to the needs of learners with the aid of their parents and guardians. RBI is one of the learning modalities that suits its learners based on the conducted local surveys. RBI covers the lessons of learners in the K to 3. Okay, let's now proceed naman sa mga parents as tutors. Right. So, malapit na po tayo. Ano pong mga issues and concerns na lumabas? Let's first discuss yung group ng mga working parent. Ano po ang ipinarating nila sa atin? Right? Most of the students' parents have worked or are even abroad. So the answering of the modules are left to the students alone. Yan, totoo po yan. Ano po? No? Nakita po ng kagawaran as a matter of fact, sa survey, lumabas po talaga na ilan sa ating mga mag-aaral, ang kanilang mga magulang ay nasa abroad. No? At kung hindi man nasa abroad, ay talagang full-time working parents sila. No? Ano po ang naging resolution? Okay? Teachers provide assistance through online and offline. Okay? And other means of communication such as text and call to learners needing additional assistance. Yeah. Kanya nga't nabanggit natin kanina, ang contact number, ang platform accounts ng ating mga kaguruan ay ibinibigay ito, no, sa mga bata. At anuman ang problema, 24/7 po ang teachers na sasagot, no, sasagot sa kanila at igabay, no, guide them kung ano nga ba yung hindi nila maintindihan, okay? Maintindihan. So ganun din dito sa pangalawang issues, ganun din po ang naging resolution na ginawa, no, ng kagawaran. So ito yung students mentioned that their parents are working all day and that at night they are tired of assisting them in answering their modules. Okay? So ang request lang po ng mga kaguruan ay malaman out from their class, no, kung sino sa kanila ang may full-time working parent at yung kung sino ang mga estudyante na ang parent ay nasa abroad. But I believe bago kasi mabuo yung ma-organize yung klaseng yan, alam na ng kaguruan ng lahat, halos ng mga advisors, ng mga teachers kung ano ang status ng mga bata sa kanilang klase. Okay, kanya't ito yung naging resolution, no, sa ganitong sitwasyon, no. We instructed all teachers to give immediately, no, upon organizing their class yung kanilang contact number.
at kung ano man yung pwedeng abutin na social accounts o platform nila, no, sa mga bata, ibigay sa mga bata. Okay? Pangatlo, some parents have a hard time in guiding their children in answering their modules because aside from the fact that they are busy at work, they can't understand some lessons well, especially in math and science. Totoo yan, no? Even sa ating achievement ay talagang ito po yung struggle natin. Ito po ang bottleneck ng Department of Education sa halos lahat ng division ay ito pong subject na ito, itong science at matematika. Okay? So ang ginawa po na resolution ay mathematics and science teachers coordinate with parents on scheduling an online assistance platform for learners having difficulty in the said subject areas or other subjects as well. So ito po yung mga remedy na ginawa, no? Schedule po, no? Pinaalam po sa mga bata, sa mga magulang kung ganyan po ang problema ay nagbibigay po tayo ng online assistance sa mga mag-aaral na yan o sa mga sa mag-aaral at of course with the guidance, no, katama na ho kasi sa presensya ang mga guardians if possible, no? Okay, ito naman yung kung saan ay availability ng working parent. Okay, okay, let's now proceed to the group of those who are who can provide assistance due to educational background. Ayan. Okay. Some of the parents just provide moral support to their children because some of them don't know how to write or to read. Now, there are some parents who did not finish schooling. As a result, they can hardly teach their children in answering their modules. Marami na hong lumabas sa YouTube at kuminsan katuwa-tuwa ang mga napapanood natin, pero ito po ay katotohanan, no? Ayan ay dahil sa background po, no, ng ating mga mahal na mga magulang. Okay? Number 2, parents do have enough knowledge on the different tasks and activities. Thus, it resulted that the learners to copy the provided answer key without further explanation. Ano po ang resolution na ginawa ng ating kagawaran? So, we identified learners needing assistance were captured and listed by teachers and provided with scheduled online or offline assistance and other means of communication such as text, call, messenger. Yan po yung nabanggit natin din kanina sa item number 1 para sa group ng mga working parents. So ganyan po ang nangyari talaga. So hindi ho natin pababayaan, but instead, no, the kagawaran will do the maximum assistance, no, sa lahat ng mga ganitong issues na lumalabas. You see, nakikita nyo na po kung gaano ka-hectic at kahirap ang trabaho ng ating mga kaguruan. As per feedback nga, sabi nila, mas maganda pa yung dati kaysa ngayon. But of course, narito na tayo, ito na yung ating new normal. Sa bagay ay nasasanay na po tayo sa ganitong mga kalakaran sa buhay ng mga kaguruan sa panahon ngayon. Okay. So, how about, no, sa mga full-time parent tutor? Meron din palang mga issues, no, at concerns nila na lumabas. Okay, number 1, some parents have issues in giving assistance to their children because of some difficult lessons in SLMs. Parents are the ones answering the activities. Yan. You see? Second, some parents are not confident of their added responsibility as teachers to their children in this new normal setup. Okay? Alam niyo po kung bakit
kasama dyan, kalakip dyan, ay yung answering key. No? In-explain po ito thoroughly ng ating mga central office officials kung bakit kalakip nito ay yung answer key. Right? So, ang isa sa mga rationale kung bakit kasama dito ay i-develop natin. Ito po kasi ay self-learning module. Okay? Self-learning siya. No? So, kapag sumagot po siya sa, say for instance, 10 item, pwede niya hong tignan sa key to corrections kung ano yung mga kasagutan, yung mga tamang kasagutan. At makikita niya kung ilan sa 10 ang kanyang tama at ilan din kung ang kamali niya. So, from there, no, dahil nga self-learning, no, pwede niya itong i-review na uli, no? Itama, no? Itama, hindi dahil itama palitan yung answer, but instead, no, i-review, yun yung punto ng kagawaran, i-review yung kung ano yung tama. Nagkamali pala siya doon, ito pala yung tama. Babasahin niya, i-review niya uli, at thereby, in the end, convince himself, herself, na ito pala yung tamang kasagutan. Kaya nga sinabing self-learning modules. Okay? Paano siya magkakaroon ng realization kung walang siyang magkukorek sa kung ano yung kamali niya. So kung hindi niya alam na mali pala siya, di wala na, no? Patuloy pa rin na ang nasa isip niya yun pero mali pala. But this time due to the presence of the answer key, doon niya makukorek, no? Magkakaroon siya ng self-learning. Kaya nga sinabing self-learning, no? Ang self-learning na ito pala yung tama. Okay? Yan. Alright. So yun po. Yun yung aking pagkaalam kung bakit ibinigay, kalakip nito ay ang mga answer keys. Okay? But more importantly, ang punto po kasi ng kagawaran ay turuan, no, ang mga bata na maging honest, no, maging honest sa sarili, no, maging honest. Mahirap po, no, hindi agad na hindi ito makukuha sa isang upuan lang, but makukuha ito sa practice at magiging habit natin itatak, no, patatak natin sa isip at puso ng mga bata na unti-unti, no, gawin muna yung kanilang responsibilidad na sagutin ang kung ano ang kanilang napag-alaman, and then later on check, no, check from the key to corrections kung tama, at kung may mali, i-review, balikan ang pinag-aralan at isa-isip, no, isa-isip na ang tamang kasagutan, at by then, no, ay doon na papasok na nagkakaroon tayo ng correct procedure sa sinasabing self-learning modules. Okay? Yan po yung mga na-capture nating mga pictures na with the assistance, with the guidance of the tutors, the parents, no, to their respective children. Okay? Learning has gradually become a collaborative family effort where parents and guardians guide their children in learning. See, kitang-kita nyo na. Instead na, sabi nga nila, mas mabuti pa yung teacher, no? Yung dati. Kasi yung estudyante ay nasa kanya, no? Nasa kanya yung estudyante, yung teacher nasa kanya in 8 hours, while parents, pagdating sa bahay, ilang oras lang ang kanilang fellowship, no, compared to teachers. But this time, no, nabuo, no, mas naging cohesive ang relationship ng bata sa mga magulang. Ito naman siguro yung naging positive outcome ng new normal na ito. Okay? But you know, dear viewers, sa ALS matagal na itong flow, no? Matagal na itong nangyayari sa ALS.
Dati po akong ALS Regional Supervisor at napasok ko na po ang buong kapuluan ng Region 2 at ganito po talaga ang ginagawa ng mga magulang sa kanilang mga bata sa edukasyon. Okay. Yan. So, ilan na po ba ang na-reproduce ng mga self-learning modules at learning activity sheets mula noong Oktubre hanggang sa nakaraang January 2021? Okay? Sa Key Stage 1, okay, noong Oktubre ay meron tayong 239,245 na SLMs and LAS na na-reproduce. Okay? Noong November, 429,639. Alright? While noong December ay 489,333. No? Tumataas. Nung tumataas, kanya noong January ay meron na tayong reproduction na ay umaba, no? Umaba pala, sorry. Umaba nung January, no? Umaba nung January dahil ito na yung kung saan ay 400, okay? For the second quarter lang kasi ito. Okay? All right. So, yan. Yan po yung this data, no, was given by, I believe, by the Learning Resource Division. Okay? So, basahin nga muna. Sorry, I cannot give you the correct reasons why this data, no, sa January ay bumaba. Siguro later, Sir Marfil, ay matanong natin, so sorry, no, matanong natin kung bakit bumaba sa January ang reproduction of quarter 2 for SLMs and LAS. Okay, that is for the key stage 1. All right, and the succeeding stages, no, succeeding stages ay increasing up to December, but the time of January ay bumaba. So the current status of reproduction of the self-learning modules and learning activity sheets reflects that SD Santiago City is within the time frame of reproduction and is ready for distribution at target time, with key stages almost completed for December and ongoing reproduction for the month of January. No? For the continuity of learning is guaranteed with a given rate of reproduction as generally reflected on the data. Okay? Ayan po. All right. So makita nyo, laking ang laking halaga ang ginugugol ng kagawaran sa reproduction of SLMs and LAS. Alright, ito po yung naging schedule ng distribution and retrievals. Okay? Sa key stage 1 and 2, so ang distribution date niya ay noong October 16. So after a week, after 2 weeks, no, ang retrieval ay nangyari noong October 30. No? Ang pagkakaiba lang sa key stage 3 sa Oktubre ay yung distribution. Okay? October 19 naman noon dito sa key stage 3 at same, no, sa retrieval ng key stage 1 and 2, October 30. Okay? Noong November 3 ang distributions ng ating mga SLMs and LAS. Okay? And then retrieve, no? Retrieve these modules November 16 as well as doon na rin nag-distribute ng mga materyales. Okay? Then retrieval for key stage 1 ay December 11 while key stage 3 ay December 12. Okay? So noong January ditong
2021 of January, ay nag-distribute tayo noong December pa, no? December pa, at is December 28, and retrieval is January 15 for key stage 1, 2, and 3. Okay? Ito po yung mga nangyayari during the reproductions. So SDO Santiago C through the LRMDS inspect the reproductions of SLMs and LAS in all public schools. With the presence of dedicated classroom as setting for reproduction, teachers were able to work more effectively and efficiently following the IATF protocol of social distancing and disinfection processes. Okay. Ayan po ang mga tunay at mga activities na nangyayari po sa kagawaran regarding po sa reproduction ng ating mga self-learning modules. This is making sure of all of these modules are modules were QA, quality assured by the by LRMDS. Okay. Right. How about yung retrieval, distribution and retrieval? So after the reproduction, now the distribution and retrieval. Ganito po ang nangyayari sa distribution and retrieval. Makikita niyo po sa mga pictures, yan po, no? Observing the IATF protocols. Right? So nilalagay po nila yan sa box, no? Ikita niyo po yung tricycle na may malaking nasa kanyang carrier, yung napakalaking box. Diyan po, no, nailagay, no, ang mga modules natin. Diyan din po kinukuha ang mga modules natin. So partnership with the Barangay Council and the knowledge bearers made the distribution and retrieval of SLMs and LAS a heroic act for the continuity of education. With efforts and help pouring in from the internal and external stakeholders, mobilization of the learning materials to the houses of learners are made easy and possible despite the pandemic. Okay? All right. So ano po yung mga naging issues during the reproduction, distribution, and retrieval? Sa key stage 1, some learners could not read and comprehend. So many activities to work on. Yan po ang naging issues and concerns na lumabas. Ano po ang naging resolutions natin? Teachers reach out their learners and maintain supportive learning environment and sustain parent support. Yeah. So talagang trying the teachers their very best of reaching, no, the learners concerning these issues. Okay, key stage 2, some learners were overwhelmed with activities in modules with merged in a single week. Okay, so ang ginawa po ng ating kagawaran ay teachers limit the activities from the most essential learning competencies where learners learn best. Okay, nilimit na. I cannot give you the exact allowable performances, no? But as I remember, out of all performances per learning area, no, expected performances, they already limit it to 4 performances for the learners to qualify for having a grade of to any, no, learning area. Okay, key stage 3, some learners found difficulty in doing some of the activities, especially in mathematics, and tend to rely on the key correction. So lumabas na po ito kanina, no? Lumabas na po ito kanina, no? Na ang ginawa na ng ating kagawaran na resolusyon ay teachers facilitate online learning at least once a week using Google Meet, Google Classroom, Teams,
or Zoom. Okay? So nag-schedule po sila ng at least once a week, no? Providing link para sa mga learners na may problema sa ganitong learning area, no? Matematika. Sabi nga sa napakalipas natin pag-uusap, this includes even yung science. But this time, sa issue ito, sa key stage 3, ay ang matematika lamang. Okay, key stage 4. Some learners found difficulty in answering the activities. So, teachers provide online, offline systems to learners having difficulties. So, looking into the assurance na kung sino man yung may issue na ganito, no? Teachers, no? Contacted all the learners concerning sa issue ganito via platform or SMS. Okay? So may mga reminders po tayo na kailangang maipabot sa inyong lahat. This is addressed to teachers, and I believe this is also to the para teachers. Okay, that all modules to be delivered for this third and fourth quarter shall be non-consumable. So meaning learners are asked to use other sheets for output in all grade levels. Okay, other sheets for output in all grade levels. This module shall be used for the succeeding years kasi. Okay, as per order from the regional office, no, their meeting attended by the chief of the CID. Sinabihan po siya at sinasabi na po sa amin na ipaalam ito sa lahat, sa kaguruan at sa lahat ng dapat makaalam nito, na ang lahat pong modules na i-distribute sa mga bata para sa third and fourth quarter ay ibabalik po, no? Ibabalik po nila ito sa mga schools at gumamit na lang po ng separate sheets sa kanilang output, no? At isoli ang mga modules na ito sapagkat gagamitin na po ito, no, sa darating pang mga taon. Mukhang nag-a-assume na ba tayo na magtatagal ito? Hope hindi naman. Okay? Sige po. So 1:3 ratio in SLMs. Ito po yung naging suggestions, and I believe this is due to the scarcity of ready papers sa atin, no? Hindi lang ito sa Santiago, and this is I believe same with all other division nationwide. So ang ginawa is 1:3 ratio, no? Sumunod sa Latin square mechanism. Ano po itong Latin square mechanism, no? Ito po yung halimbawa sa isang organized class ay may 30 sila, okay? Yung 10 ibibigay sa bata, yung isang learning area, okay? Yung another 10 ay ibibigay ang another learning area, and the remaining 10 another learning area. Pag natapos po yung 10 bata na makasagot at mapag-aralan yung learning area yan, say for instance math, ay ipapasa po iyan sa kanilang classmates na 10. No? At yung 10 yan, yung as I have just mentioned, yung 30 na estudyante may 3 learning area na simultaneously na ibibigay sa kanila. Magkakaroon po ito ng rotation of the learning materials hanggang sa maikutan ng ang lahat, no? Maikutan ang lahat ng mga bata yung mga learning area na kanilang sasagutan. Okay? Naintindihan po ba? Yan po ay yung Latin square mechanism. Okay? All right. So up to this time, face-to-face dry run by student is not yet allowed.
So, mayroon pong verbal pronouncement ng ating mahal na Pangulo na sa kabila ng kagustuhan ng kagawaran na mag face-to-face sa mga hindi risking community, no? Halos walang cases of COVID, ay hindi pa rin ito, no? Inalaw ng ating mahal na Pangulo. Naniniguro po ang ating gobyerno na hangga't maaari ay mapanatili. Kung wala mang data recorded doon sa locality yon, ay mapanatili, no, ang record na yan by way of, no, hindi pa rin i-allow, no, ang face-to-face instruction. Okay? So even dry run, hindi pa rin talaga. Okay? So the use of LMs, textbooks, and other LR is encouraged. Okay? All right. How about itong partnership and linkages? Okay? Sa kabila ng internal activities ng kagawaran, ang ating mga focal persons na siyang may trabaho to link, to connect with external stakeholders, ito po yung nagawa, no? Naging accomplishment ng ating mga partners sa education. Okay, ano po ang naging mga contributions? All right. So advocacy support. So nagkaroon po tayo ng radio black time. At yan po yung tatlong mga radio station na naririto po sa ating locality, sa ating syudad. Ang DWET Life Radio, ang DWSI Sunshine Radio, at ang DZMR FEBC. Okay? Right? Maliban po sa mga radio station, tayo po ay nakalikom din ng mga printed materials, no? Ito yung mga reproduction of LAS, no? Ito po ay in-sponsor ng China Bank Saving Incorporation. Okay? Ayan po. This is, of course, with the guidance, okay, with the instructions. Lahat po ito ay nangyari with the guidance and instructions of our Schools Division Superintendent, Ma'am Cherry Ramos. At, of course, with the assistance of our ASDS, Sir Jonathan Fronda. At ang focal person po sa division ay walang iba kundi si Sir Jos Modumo. Yeah. Siya po ang naging bridge, no, between sa mga partners na ito. Okay. So we also have this learners school supplies. Okay? Ito naman po ay ang pagkakaroon po ng radio transistors. Alright. At yan po naman ay ibinigay ng ating butihing city mayor na si Honorable Joseph Salvador Tan. Okay? So marami po ito, maraming radio transistors. I believe, no, only in Santiago sa Region 2, merong ganitong natanggap ang ating mga mag-aaral na radio transistors. Okay? Technology. Okay? So alam po, no, ating LGU na very limited, no, limited ang mga equipment natin, ang mga pangangailangan natin sa bawat schools. At yan po ay ang computer sets. Okay? Nagkaroon po tayo ng printers at ito pong risograph. Ayan, napakalaki po ang naitutulong nito sa reproductions. Right? Okay, at ito po walang iba kundi
ibinigay, no, muli ng ating local government unit sa pangunguna ng ating City Mayor Joseph Salvador Tan. We also have teaching and non-teaching support. So kailangan mapanatili ang kalusugan, mapanatili ang edukasyon, no? Tuloy-tuloy ang edukasyon, kailangan malakas, no? Healthy ang ating mga personnel. May the teaching and non-teaching. At yan po ay sa pamamagitan ng rapid test ng lahat ng DepEd personnel. Okay? Nag-donate din po sa atin, no? Ang mga sponsors natin, ang mga partners natin ng PPEs, no? At provisions of mental health and psychosocial support services. At yan po ay walang iba kundi sa tulong, okay, ng ating masipag, napakabata at napakatalinong congressman, no? Congresswoman Honorable Sina Eliza Pitan. At no, ito pong si Mariflor Gatchalian. Okay? Advocacy support, no? Disinfection of self-learning modules and learning activities. Nabanggit po natin na we are looking into the assurance na lahat po ng natatanggap, lahat po na idinidistribute ng mga modules, ng mga materyales para sa mga mag-aral ay kailangan disinfected siya, no? Malayo siya sa COVID. Sabi nga sa radyo, COVID go away, di ba? Ang ganda ng kanta eh. Kapag narinig ko po yun, napapaindak ako. Okay? So, disinfected po ang lahat ng ating mga modules. At yan po ay sa pamamagitan po sa tulong ng Rotary Club of Santiago City. Okay? Ilan po, no? How much ang mga naibigay, no, ng mga partners natin. Partners education. Okay. So ito po yung free radio block time and paid radio block time. Amount 300,000. Okay, 300,000 with a total of 72-hour block time per month, 100-hour block time per month. Okay. Okay. Yan po, imagine 300,000. Ano po? Laki ano po? So, malaki po ang pasalamat natin sa mga partners natin upang tumugon sa call ng ating Deputy Secretary na education must continue. So reproduction of learning activity sheets, no, amounting to 85,000, sponsored by the China Savings Incorporated. Wow, you see? Okay, salamat po sa China Bank Incorporation. No, provision of mental health and psychosocial support services to DepEd personnel. No, 10,000, amounting to 10,000. This is due to the health donations of Ma'am Miraflor Gatchalian. Ayan po ang ako naman po tayo sa sinasabi nating weekly radio airing. Sa DWET, yan po ang sample na ibinibigay natin sa mga bata. But this is changing, no, according to the given slots and the ready modules na available every week. Ito po ay sample lamang. So, nagsisimula po tayo ng alas 8 ng umaga at nagtatapos po tayo, nag-close po tayo ng programa ng alas 5 ng hapon. Ito ay para po sa DWET. Dito po sa DWSI ay
Nagsisimula po tayo ng alas 8 ng umaga at nagtatapos po tayo ng hanggang alas 12 ng tanghali. At para naman DZMR ay sa hapon naman nagsisimula alas 2 at nagtatapos po tayo ng alas 5 ng hapon. Mula Lunes hanggang Biyernes. Sample schedules po lang po ito. Pinapakita lang po namin that truly we are giving them the whole week schedule for radio airing ng ating mga lessons. This is in all grade levels na may radio radio broadcasting instruction. Radio-based instruction. Okay? So, ito naman po yung LSA, no? Learners Support Aid per school, okay, na ibinigay sa bawat schools. Okay? Yan po. A total of 90 LSA, no? Deployed sa iba't ibang eskwelahan. So I need not to number, no, yung kung ilan ang naibigay sa bawat schools. Kita na po nyo sa slides. Okay? Alright, nabig po ang mga elementary schools at central schools po sa elementary at sa mga secondary schools ay nabigyan halos lahat. This includes even yung mga graded schools. Okay, yan po, no? Bumubuhos po ang tulong ng mga partners natin, lalong-lalo na ang LGU sa DepEd. Okay? So, sa ngalan po ng aming kagawaran, sa pamumuno ng aming Schools Division Superintendent, Ma'am Cherry Ramos, at ng Assistant Schools Division Superintendent, Jonathan Ronda, at ang lahat ng mga DepEd officials, mga principals, mga kaguruan, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa lahat mga tumutulong, no, sa edukasyon, sa kagawaran upang maipagpatuloy natin ang pagsiservisyo sa mga mag-aaral. No? Ito po ay isang gawain na kung saan ay hindi lamang ito concern ng DepEd, kundi concern po nating lahat. Okay. Ano po yung mga health and safety report na nangyari? No? In SDO, we conducted rapid antibody tests among teaching and non-teaching personnel, and this happened last October 31 of 2020. Lahat po, no? Reported naman sa table kanina na lahat ng teachers to make it sure ay safe sila, no, sa virus at maipapatuloy ang kanilang mga gawain bilang guro ay nagpa-rapid antibody test po kaming lahat. Forge strong partnership with LGU. Okay, kita po natin yan sa table kanina. Okay, localized protocols in handling and management of reported COVID-19 cases and close contacts. Conducted defogging disinfection of modules in partnership with the LGU and Rotary Club of Santiago. Sinsayan Elementary School and Sinsayan National High School are currently used as quarantine facilities since October 26, 2020. Okay. And then these are the financial report, no, that we received from central office. Okay. Meron tayong sub-aro na na-receive. This is centrally managed CMF, no, from DepEd, amounting to 200,000. Okay. This
Another amount is again given to DepEd. This is a centrally managed fund amounting to 1,690,125.31 pesos was already implemented. Again, for reproduction SLM, okay, and then another 152,511.19. You see, kitang-kita po natin na sa kabila ng halaga nito, no, ay kailangan din nating gumawa ng mga hakbang na lumapit sa ating mga partners, sa ating mga stakeholders to help us complete, no, and suffice the need of our learners. See, you have just heard and watched kung sino-sino po ang nagbigay, tumulong sa atin at nakitaan ng tuwirang pagmamahal, no, at pagtulong sa ating mag-aaral upang, again, ang edukasyon ay magpatuloy. Sir, we are So a total of 25 million. Sir Lito, it's already 11:50 po. If pwedeng mabilisan po natin. Thank you, sir. Ito na, this is the second last slide. So 25 million 702 ang total ng ibinigay ng ating kagawaran para lamang sa distribution, reproduction of SLMs. So according to Henry Ford, if everyone is moving forward together, then success takes care of itself. Thank you for listening and God bless us all. Stay safe po. Maraming salamat. Thank you very much, Sir Lito, for that very comprehensive and complete report of the status of the BLCP implementation here in SDO Santiago City, sir. Maraming salamat po, sir. On behalf of SDO Santiago City, through our SDS and ASDS, we thank you, sir, for giving this opportunity for our learners, sa ating pong mga magulang, kapartner to know po ang status ng implementation ng BLCP sa City of Santiago. Sir, again, maraming salamat po, Sir Lito. Thank you po. So, to check lang po our attendance because we're dropping low and we said po kanina that we're gonna give awards for those who are still in. At para po ma-double check po namin if you're still around, pwede pong pakitype po still watching tapos your school po. Just to check because we're gonna end at exactly 12 noon po. And then we're gonna start our second session this afternoon at exactly 1 p.m. Of course, we will also have our checking of attendance, and then we shall be having 3 speakers for this afternoon, and the awarding or the closing program po will also happen this afternoon. So kung nandito pa rin po kayo and you can still hear us, please type nyo po dyan sa may comment section ang inyong na sinabi ko kanina, Sir Josh, still watching and then yung school po so that we can check po kung nandito pa rin po. Yan. Okay. Again, thank you to our speakers po this morning, Sir Doc Alvin Agustin, our Medical Officer 3. For the CID, we have Doc Lito for the BLCP implementation. And of course, this afternoon, medyo jam-pack pa rin po yung schedule natin for this afternoon. And we are requesting din po that you share the link
po our partners, sa ating mga learners, at sa ating mga magulang so that makaparticipate po sila this afternoon with Miss Yeng. Tama ka, Sir Josh? Yes, Sir Marfil with Miss Yen Gatchalian. So, this afternoon po, ang magiging topic po natin will be school-based DRRM. Ayan, conduct po of this what we call hazard mapping and also multi-hazard po drills. And then topic po ni Miss Yen will be all about self-care. Yan. Siguro sa mga meron na pong knowledge or background po on psychological first aid, alam na po natin kahit paano kung ano pong ibig sabihin ng self-care. But this afternoon po, that will be further discussed po by Miss Yeng. So we would like to invite everyone po this afternoon for our PM sessions po na mag-tune in po kayo at manood po kayo, especially po very timely po yung ating topic po talaga. In response po talaga ito to our situation para po sa provision po ng ating stable mental health. And aside from that po, this afternoon also, meron pa pong isang supervisor na magtutalk, si Sir Santiago po. He'll be talking about ensuring po the health and safety po of the modules na ibinibigay po at nire-retrieve po natin sa ating mga learners. So we would like to see you po this afternoon. Sa ating pong mga school heads po na nagchat-chat, yes po, yung mga data po na na-share ni Sir dito, some of them are from October 2020. We're still waiting for the updated ones. Opo, meron po yung clarification daw, Sir Lito, on the 1:3. Meron po kasi mga schools na nag-distribute daw po ng kanilang LAS 1:1 kasi risky daw po yung 1:3. So, clarified po natin yon. To make a point po, yung iba po sa mga data po ni Shiner ni Sir Lito ay noong 2020 po yung iba. But we are currently gathering some data and information po from the field on the latest po na mga information regarding our implementation of the BLC. Thank you po for chatting sa amin po for clarification. Thank you. Of course, yung sa ating mga school heads po who are still here, from Ma'am Gigi to the rest of the school heads na naririto po, thank you very much po for tuning in and not leaving us. Kasi yung iba po nag-out na. That's why we are checking po yung attendance. Sir Josh? Sir Marfil? Yes, Sir Marfil, we would like also to inform po our participants na after po our last session today, we'll be providing you po the link para po i-evaluate po yung ating MMK 3.0 po. We would like to hear po your honest and objective feedback po, comment para po sa next MMK po natin or other programs and activities po na i-implement po ng Division Office po. We will take into consideration po lahat po ng mga recommendations po ninyo and suggestions po. Salamat po. So before we end po, panoorin po muna natin itong 34 seconds na commercial. There you have it, ladies and gentlemen. Tayo po ay nasa dulo na nating broadcast, Sir Josh. And so may mga nagtatanong po sa atin if we are going to provide a similar link po. We will have a different link po because we are going to end the broadcast po ngayon na umaga. So we're gonna provide po through Sir Josh Madumo yung link po for this afternoon ng YouTube pa rin. Dito pa rin po sa platform po na ito. Some more announcements, Sir Josh, before we end? Okay, wala naman na tayong announcement, Sir Marfil. So, kita-kita na lang po ulit tayo this afternoon at exactly 1 p.m. po.
And that's it. On behalf of our school's division superintendent, Dr. Cherry Salarzon Ramos, and our ASDS Dr. Jonathan A. Fronda, we would like to extend our sincerest gratitude for all those who participated for our AM session ng MMK 3.0 Mag-aaral Magulang Kapartner sa Bagong Normal sa Edukasyon. See you po this afternoon and have a nice day.